Mag-aral at matuto, tara na, samahan niyo ako. Ngayon namang araw na ito, ituturo ko naman sa inyo yung karugtong ng ating topic last video. Yung last video natin, kung maaalala nyo, yun yung ating ohms reading o yung pagbasa ng ohms. Ngayon naman, itutuloy naman natin yung mga ibang bagay na tinetesting ng ohms. Ang paggamit ng ohms ay maraming klase, katulad itong video mapapanood ninyo. Yan, sa video na yan, ipinapakita ko sa inyo yung pagsasetting ng ohms. Then mapapansin nyo itong ohms na isinet ko ay nasa X10. Bakit ito nasa X10 at hindi X1 ang ginamit ko at nag-set to 0 pa ako? Actually, ang switch ay hindi mo naman kailangan i-set to 0. Dahil ang kailangan mo lang dyan, pumalo. May continuity. Nakita nyo pumapalo yung switch or yung pointer kapag nire-reading ko. Itong ilaw, yan, merong resistance yan. Kapag yan ay pumalo hanggang sagad or sa 0, ibig sabihin yan, shorted yan. Hindi mo yan po pwedeng ilagay. Yung mga ganyang bulb. Kaya yung tester, kung titingnan nyo, pumapalo siya pero hindi siya sumasagad. Kasi pag sumagad siya sa short, ibig sabihin, huwag mo na ilagay sa lagayan yung ilaw niyan, kundi mag-short yan. Then, ito naman yung aking soldering iron. Tinetester ko din. Kung yan ay dumiretso ng short dito sa 0, ibig sabihin, huwag mo na saksak yan, puputok yan. Yan yung kalagahan ng paggamit ng tester sa ohms. Okay, ano pa ba yung mga bagay na dapat mong matutunan pag ginagamit mo ang tester, lalo na sa ohms? Sa ohms kasi, kung mapansin mo itong example natin, mayroon siyang light indicator. Ano ba yung light indicator na yan? Ano bang gamit din yan? Ito rin ginagamit sa ohms reading. Hindi yan marireading or hindi yan ginagagamit sa ibang range, kundi sa ohms lang din talaga siya. Dahil yung aking tester na sample na ginagamit ay walang light indicator. Kaya nga sabi ko sa if have. Kasi yung aking tester na ginamit kanina ay walang light indicator o yung tinatawag na continuity indicator. Kasi yung continuity indicator, kung yan ay tinester ko ang switch, automatic yan, iilaw yan. Magpapakita ng ilaw yan. Ibig lang sabihin, ang nagpapakita lang ng continuity yung may mga short connection. Pero sa ilaw, hindi yan iilaw or yung tinester kong bulb kanina, hindi yan iilaw. Kasi hindi naman continuity ang kinuha ko doon, kundi resistance. Ngayon, ang tanong mo pa sa akin, sir, saan ba ginagamit pa iba yung mga ibang ohms o yung ohm testing? Ang isa pa mga gamit pa niyan, kung halimbawa, magtetest ka ng electric fan, washing machine, lahat ng mga appliances sa bahay, karaniwan tinetesting niya ng ohms. Mag-X1 ka, X10, X100, X1K at isa-set to 0 mo. Always naman isa-set to 0 mo pagka resistance ang hinahanap mo. Sa mga appliances kasi set to 0 ka dapat. Kasi kailangan yon may range or may ohms na ma-reading ka. Hindi pwedeng shorted. Pag isang appliances, tinester mo ng ohms at nag-short or nagpumalo sa 0, automatic yon shorted. Pero, huwag kang pasisiguro. Kasi yung isang tester ko na ginagamit ko katulad nitong tester ng Sunwa, kaya mapansin yung tester kong ginamit kaninang ipinang demo sa inyo, hindi na yung Sunwa. Kasi may depekto na rin yun kahit na pumapalo siya. Pero lahat ng appliances kong i-check doon, shorted. Patlagi doon sa 0 ang pointer. Kaya, nagtataka ako bakit ang dami ko appliances na chinecheck, puro shorted. At natuklasan ko, yung tester ko pa lang yon ay sira na. Kahit na akala mo pumapalo, buo, pero binibigyan ka ng maling reading. Palagi yan shorted. At nung natuklasan ko yon, nung ginamit ko yung tester kong isa kanina, ipinandemo ko sa inyo, yun pala, nakita ko na isang kahalagahan yon na dapat sinuobserbahan nyo rin yung multi-tester nyo. Baka mamaya, gagawa kayo appliances na tumawag sa inyo. Sabi, sir, papagawa nga po ako ng electric fan. Pagka reading mo sa electric fan, shorted. Nung pala, hindi pala shorted, kundi yung palang tester ang sira. Palagi nyong uobserbahan yan sa paggamit ng tester. Lalo na pag ohms reading ang pinag-uusapan. Kasi napakahalaga nung reading. Kapag hindi tama ang reading mo, imamali ka rin yan. Pag hindi tama ang pagkakakuha mo ng ohms reading, magkakaroon din ng tendency na masira or hindi mo magawa yung mga gagawin mo. Lalo na sa electronics. Sa electronics, yung mga kapiyasa ng mga electronics, capacitor, resistor, diode, dyan, napakahalaga ng ohms reading dyan.
Hindi basta-basta pumalo, buo na. Hindi lahat ng appliances na pumalo ay buo na. Kailangan, isetin mo rin yung mga required na ohms reading. Yan yung mga paalala ko sa previous video natin na ating tinalakay, yung pagbasa ng ohms. Hindi lahat, hindi ngunit pumalo sa tester, buo na. Tandaan nyo yan ha, hindi ngunit pumalo sa tester ay buo na. Kailangan, alam mo yung gamit. Halimbawa, switch. Ano ba ang karaniwang tinetester sa switch? Continuity. Yun nga, yung continuity na nakalagay doon sa ilaw. Ibig sabihin, pag switch mo, pumalo, pag tinanggal mo yung pagkaka-switch, nawala yung palo, ibig sabihin buo yun. Switch yun eh. Contact point lang yun, nagko-contact lang siya. Pero pagka mga appliances, halimbawa ilaw, may resistance yan, hindi pwedeng shorted yun. Kasi pag shorted yun, isinaksak mo sa kuryente, puputok yun. Ganun din sa kuryente sa bahay. Pag magte-test ka ng kuryente sa bahay, halimbawa yung mga switch sa ilaw ng bahay, pag yun ay tinesting mo ng shorted, automatic yun. Depende kung may nakakabit na ilaw or wala. Kaya yung karaniwan ng multi-tester ginagamit din sa building wiring at sa electronics at sa refrigeration. Itong mga gamit ng mga course na ito ay gumagamit ng multi-tester. Napakahalaga nito sa mga technician. Okay, sa muli, sa mga susunod pa nating video, tatalakayin naman natin yung ibang mga gamit katulad nitong pulang-pulang ito ng mga range. Yung 10, 50, 250, 1,000 ACB. Pahapyaw lang, ACB, Alternating Current Voltage. Ibig sabihin, ito yung ginagamit sa kuryente natin sa bahay. Pag-check ng voltage sa bahay. Ito yung mga live wire. 10, 50, 250, and 1,000. At karaniwan, para sa isa lang introduction para sa susunod nating video, ito ang karaniwang sumisira. Okay? Ng ating multi-tester. Pero sa muli, dito ko muna tatapusin ang ating vlog or video para sa mga karagdagan impormasyon. Patuloy lang kayong tumutok, mag-subscribe, at hit nyo yung like button natin para patuloy kayong updated sa lahat ng i-upload kong video. At ipinapangako naman sa inyo na lahat ng kaalaman ko sa pagiging technician, ituturo ko sa inyo. At sa doon naman sa mga nanonood na alam na itong mga tinuturo ko, yung siguro hindi para sa inyo ito, kundi para sa mga tao na naghahanap pa ng mga bagong kaalaman o pasimulang pag-aaral. Salamat po.